Have a blessed afternoon, brethren, and our viewers. Once again, we are going to target the Godhead of our Lord Jesus Christ this afternoon. And before we start, shall we bow our heads and ask guidance from the Lord. Lord God in heaven, we praise you and we thank you, Lord, for this wonderful opportunity to preach your word, your message, in online general Bible study. Be with me and guide me, Lord, because I can do nothing without you. Through your Holy Spirit, all glory and honor is yours. In Jesus' name, Amen. Mga minamahal, ito po yung part 2 po natin ng Godhead. The Godhead of the Lord Jesus Christ. Sinabing Godhead po, ito yung part 2 po natin, yung pagka-Diyos. Natapos po natin ang part 1 noong last time po. Hanggang 5 po yan. Ngayon tatalakayin po natin ang another 45 verses. Ito po ay meron pa tayong part 3 dahil hindi po natapos. So sa susunod po. So part 2 po. At in the book of Exodus chapter 20 verse 2 to 5. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no other gods before me. You shall not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is on earth beneath, or that is in the water under the earth. 5. You shall not bow down to them nor serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers of the children to the third and fourth generations of those who hate me. Ito po ang binigkas ng ating Panginoon Diyos ng lahat ng salitang ito nung sinabi niya. Ito po ay binigay niya po yung 10 utos kay Moses. Yung mga bagay na nakikita. Yung mga bagay po na mga hayop, mga anumang nandito sa ibabaw ng lupa, sa ilalim ng dagat at sa itaas ng langit. Ayaw po ng ating Panginoon Diyos. Kaya sabi niya sa verse 5, huwag niyo silang yuyukuran o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanigbubuin. Siloso po na aking pinarurusahan ang mga anak dahil sa kasamaan ng mga magulang hanggang sa 3 at 4 na salinlahi ng mga napupuot sa akin. Kaya ito po ang bilin ng Diyos na talaga namang ayaw na ayaw niya, kaya nadadamay po pati yung mga third hanggang fourth generation, yung saling lahi. Kaya nakakaawa po. Kaya tinuturuan po tayo ng Diyos na sino talaga yung dapat nating sambahin. At papapag-aralan po natin ngayon, o dito po sa book of Matthew. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary, his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. So dito po, bata pa lang po ang ating Panginoon sanggol. Yung mga pantas ay naghandog na po at sila po ay nagpatira pa at sumamba sa bata. Mga wise po yun. Pag sinabing wise men, ay alam po nila yung kautusan. Sila po yung sinundan po nila yung tala sa kalangitan. Nag-report po sila kay King Herod na nandun yung King of the Jews. Kaya pagdating po nila roon, sila po ay nagpatira pa at sumamba. So makikita po natin dyan na sanggol pa lang ang ating Panginoon ay sinamba na po siya. The book of Matthew chapter 4 verse 10. Then Jesus said to him, away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and Him only you shall serve.
Ito po nung kasalukuyang tinutokso ang ating Panginoon. Nung nag-fasting siya ng 40 days and 40 nights. Ito po yung pangatlong tukso niya. Anong una yung kanyang gutom, nagagawin yung bato yung bato sa pamagitan ng tinapay kasi gutom na po siya. At sabi ng Lord, nasusulat, hindi lang nabubuhay ang tao sa tinapay. Tapos yung pangalawa, yung magpakatihulog ka. At yung pangatlo, dito na po, pinakita ng demonyo sa kanya, dinala siya sa napakataas na bundok at pinakita niya yung karangyaan sa mundong ito at yung kayamanan. O kaya sabi ng ating Panginoon, sabi ng demonyo sa kanya, si Satan, pag ikaw ay nagpakatira pa, you worship, ibibigay niya raw lahat yun. Anong sabi ng ating Panginoon sa verse 10? Layas, Satanas. Nasusulat. Ano yung nasusulat? You shall worship the Lord your God, and Him only you shall serve. Dito po. Si Satanas mismo. Humingi ng pagsamba at paglilingkod. Pero anong sabi ng Lord? Layas, Satanas. Nasusulat, isa lang ang Panginoon mong Diyos na sasambahin at paglilingkuran. Diyan po natin makikita. The book of Matthew chapter 20, verse 9. And as they went to tell His disciples, behold, Jesus met them saying, rejoice. So they came and held Him by the feet and worshiped Him. Dito po nung nag-resurrect ang ating Panginoon. Napili niya sa mga sila Mary, Magdalene yung unang bumisita po sa puntod. Na sabihin niyo na magkita kami sa Galilee. At sinalubong po sila. Ang sabi po riyan, and as they went to tell His disciples, behold, Jesus met them saying, rejoice. So they came and held Him by the feet. Inawakan po siya, nagpakatira pa sila. Nakap nila yung paa ng ating Panginoon and worship Him. Ito na po nung nag-resurrect. Nung bata pa, winnership na po siya. Si Satanas, hindi siya naghanap ng pagsamba. So ito pangatlo, nung nag-resurrect po siya, winnership po ng kanya sila Mary. Ano pa? Matthew 28:16-17. Then the 11 disciples went away to Galilee, to the mountain which Jesus had appointed for them. When they saw Him, they worshiped Him, but some doubted. Ito po nung nag-resurrect na po siya, sabi niya sa kanyang mga alagad na magkita po sila sa Galilee, sa bundok. At doon nga po sila nagkita. At nung pagkita po nila, yung mga 11 disciples, sila po, sinamba po siya But some doubted. So ang iba sa kanila ay nag-alinlangan. Kaya nga, ang Panginoon mismo, Panginoong Hesus, talagang makikita po natin na karapat dapat siyang sambahin. Sa espiritu at katotohanan. Luke chapter 24, verse 51 up to 52. Now it came to pass, while He blessed them, that He was parted from them and carried up into heaven. And they worshipped Him and returned to Jerusalem with great joy. Ito na po nung kukunin ng ating Panginoon na pag binabasbasan po sila. Kinuha na po siya sa langit. At sila po ay sumamba na may kagalakan. Revelations 22:8 verse 9, ito po sa Now I, John, saw and heard these things. Ano yung nakita niya? At narinig. And when I heard and saw, I fell down to worship before the feet of the angel who showed me these things. Verse 9. Then He said to me, see that you do not do that. Huwag mo gawin yan, for I am your fellow servant, out of your brethren, the prophets, and of those who keep the words of this book. Worship God. So si John Dibilab mismo, akala niya yun na yun Sabi niya, hindi, katulad mo akong servant, sabi ng angel. Ang we-worship mo ang Diyos. Sa susunod na verse, 22 verse 12. Now, and behold, I am coming quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work. Siyang sasambahin, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Ayan, siya po ang sasambahin. Yung tinutukoy dyan na worship God, siya po yan.
nagsalita na po yan. At makikita po natin yan sa 13, 16, and 20. Basahin nyo na lang po yan. Nandun na, ang sasambahin na Espiritu at katotohanan ay ang Panginoong Diyos natin na si Jesus Christ. Okay? Number 7. Jesus Christ is God because He is the fulfillment of the prophecy, miracles, and healing. Okay. Hindi po ko by Isaiah chapter 35. 35, 3 to 6. Sabi po ron, strengthen the weak and make firm the feeble knees. Say to those who are fearful-hearted, be strong, do not fear. Behold, your God will come with vengeance, with the recompense of God. He will come and save you. 5. Then the eyes of the blind shall be opened, and the ears of the deaf shall be unstopped. Then the lame shall leap like a deer, and the tongue of the dumb sing, for water shall burst forth in the wilderness, and the streams in the desert. So dito po sa book of Isaiah, na darating po ang sa verse 3. Ang sabi niya, inyong palakasin ang mahihinang kamay at patatagin ang mahihinang tuhod. Inyong sasabihin sa kanila na may matatakoting puso, kayo'y magpakatapang. Huwag kayong matakot na rito, tingnan mo ang inyong Diyos ay darating na may paghiganti, na may ganti ng Diyos sa darating at ililigtas kayo. Kung magkagayoy, mamumulat ang mga mata ng bulag at ang mga tainga ng pingi ay mabubuksan. So dito po ay ipinahayag ng Diyos noong panahon ni Propeta Isaiah na siya po yung katuparan ng mga hula, mga milagro at mga karamdaman. Sa the book of Matthew chapter 4, sa New Testament. And when Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing all kinds of sicknesses and all kinds of disease among the people. So dito lahat po ng klaseng karamdaman dinadala sa kanya. Mga iba't ibang sakit, at lahat po ang sabi ng Bible ay gumagaling. Lahat, walang hindi gumaling. Ni isa, talagang lahat ay pinagaling. Kaya dito po, natupad po yung hula po na Isaiah. Matthew 12:21 to 22, and in His name, Gentiles will trust. Then one was brought to Him who was demon-possessed, blind and mute. Ito po ay bulag at pipi, and He healed him, so that the blind and mute men both spoke and saw. Yung bulag po nakakita, at yung pipi ay nakapagsalita. Grabe po, talagang wala pong imposible sa Kanya. Matthew chapter 15, verse 30 to 31. Then the great multitudes came to Him, having with them the lame, blind, mute, maimed, and many others, and they laid them down at Jesus' feet, and He healed them. Lahat ng uri ng mga karamdaman. Yung iba, since birth yan. Mga lumpo, mga pilay, mga pipi, mga bulag. Talaga naman, pinagaling lahat ng ating Panginoon, dinadala siya nila sa kanyang paanan, and healed him. Sa 31. So the multitudes marveled when they saw the mute speaking, the maimed made whole, the lame walking, and the blind seeing, and they glorified the God of Israel. At sino raw ang nilwalhati nila? Ang Diyos ng Israel. Si Jesus Christ po yan. Ang kitang-kita po nila, nagpapagaling. Kaya sila po ay namangha sa mga milagro, sa mga himala na ginawa ng ating Panginoon. Matthew chapter 9, verse 33 to 35. And when the demon was cast out, the mute spoke, and the multitudes marveled, saying, it was never seen like this in Israel. But the Pharisees said, they cast out demons by the rulers of the demons. Kaya dito po, pag nagpapagaling, talagang
hinanapan po talaga siya ng butas ng mga religious leaders. Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. So yun po ang kanyang ministry. Nangangaral po siya ng mabuting balita, ng karyahan, at siya nagpapagaling, at siya nagtuturo sa synagogue, sa sinagoga. John chapter 9 verse 32. Since the world began, it has been unheard of that anyone opened the eyes of one who was born blind. Since birth po ito. Kaya dito po, akala nung iba, ito ba'y kasalanan ng magulang? Ito ba'y nagkasala? Sabi ng Lord, hindi. Para makita at mahiyag ang kalwalhatian ng Diyos. Kaya pinagaling niya po yan, yung bulag na yan since birth, at namanghapon sila. Number 8, Jesus Christ is God because He is the Alpha and the Omega. Siya po yung Alpha and the Omega. Revelations 1:8. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, says the Lord, who is and who was and who is to come, the Almighty. O siya po yung Alpha and Omega. Siya po yung una at uli. Ang nagsabi po yan, Panginoon. Ang nagsasalita dyan si Jesus Christ. Who is? Siya yung darating, siya yung present, siya yung darating, siya yung makapangyarihang Diyos. Nung nag-resurrect na po yan, si John de Villa po ang sumulat niya. Siya mismo ang nagsabi, Espiritu na po siya, I am the Alpha and Omega. Sabihin siya yung Diyos ng Old Testament and New Testament. Wala nang iba. And when I saw him, I fell at his feet as dead. But he laid his right hand on me, saying to me, do not be afraid. I am the first and the last. I am he who lives and was dead. Ayan. Nag-resurrect na po siya, buhay na po siya dyan. Siya ay namatay, pinako, para tubusin po tayo. And behold, I am alive forevermore. Amen. Diba? Si Jesus Christ po yan. I am alive forevermore. Amen. Pag sinabing amen, wala nang iba. And I have the keys of Hades and of death. O hawag niya po ang susi ng Hades at ang kamatayan, ang Sheol o ang Hell. Revelations 22:13. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. Napakaliwanag po na ang Bible po ang nagtuturo ang kanyang salita. Kaya kailangan ipag-pray po natin, paniwalaan po natin yan. Di po ko ba Isaiah, meron ba yan? 41? For who has performed and done it, calling the generations from the beginning. I, the Lord, am the first, and with the last, I am He. Panahon sa Old Testament po yan. Siya na po. At mula pa nung pasimula, lahat ng saling lahi, tinatawag niya, sinasabi niya, ako ang Panginoon. Ako yung umpisa. At ako yung huli. Ako nga yun. Siya ako nga, I am He. Pakaliwanag po. Revelations 21:6 and 7. And He said to me, it is done. Naganap na. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. I will give of the fountain of the waters of life freely to him who thirsts. He who overcomes shall inherit all things. And I will be his God, and he shall be my son. Pagkilala na po siya dyan. Bibigyan ko sila, sabi niya, ng fountain of waters of life freely. Yung manawaw. Pag dito sa pundong ito, ahaw ka. Yung pupuntahan po natin, siya na po yung living fountain of water.
Kaya sabi doon, he who overcomes shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. So, nilagay na po yan sa puso ng kanyang mga pinili, ng kanyang mga hinirang. Kaya purihin ang Diyos. Talagang, He is the Alpha and the Omega. Number 9, Jesus Christ as God according to the prophets. Tingnan po natin yung mga propeta po na nagayang na siya po ay Panginoon Diyos. Therefore, the Lord Himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Ito po, nung panahon ni Isaiah. Talaga namang magkakaroon ng siyang ang Panginoon mismo magkakaroon. Nagbibigay ng palatandaan. Isang birhin. Siya po ay maglilihin ng isang lalaki at tawagin ang kanyang pangalang Emmanuel. Tingnan po natin. Isaiah 9:6. For unto us a child is born, unto us a son is given. And the government will be upon his shoulder. And his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Sino yung mamamahala? Ang pamahalaan ay nasa kanyang balikat. Ang kanyang pangalan ay tawagin kamangha-mangha. Tagapayo, makapangyarihang Diyos. Ito po, walang hanggang Ama. Siya po yung everlasting Father po natin. Siya po yung makapangyarihang Diyos. Siya po yung prinsipe ng kapayapaan. Sino yon? Yung ipapanganak ng isang lalaki. Ng isang birhen, maglilihi po siya. Sa pamagitan po ng Banal na Espiritu. Yan po, si Jesus Christ. Ilang years pa bago dumating ang ating Panginoon, nahula na po. Hinula po. Sa Matthew chapter 1, verse 21 to 23. And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. 22. So all this was done that it might be fulfilled, which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Behold, the virgin shall be with child, and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated, God with us. So, yung Emmanuel po, na inula po ni Prophet Isaiah, yan natupad po nung pinanganak ang ating Panginoong Yesus. Siya po yung magliligtas sa kanya, sa sanlibutan. Yung kanilang kaligtasan at papatawad sa kasalanan ng kanyang bayan. Tatawagin siyang Emmanuel. God is with us. Ibig sabihin, nung nandito po siya, Diyos ay sumasa atin. Espiritu po siya. Ang katawang tao at nagpahayag sa laman, yun si Jesus Christ po yan. Nagkalaman po siya para maligtas ang sa katawan. So all this was done that it might be fulfilled. Ito po yung katuparan po. At salamat sa Diyos at meron tayong pag-aaral na ganito at binigyan po tayo ng pagkakataon ng Diyos na mayayag ang kanyang pagka-Diyos. Number 10 na po tayo. Jesus Christ is God of the Old and New Testament. Ito po. At titingnan po natin kung bakit siya yung Diyos ng lumang tipan at bagong tipan. The book of Genesis 15:18. On the same day, the Lord made a covenant with Abraham, saying, To your descendants I have given the land from the river of Egypt to the great river, the river of Euphrates. Ibig po sabihin dyan, meron ng tipan. Abraham pa lang ang pangalan ni Abraham yan. Kasi pinangakuan siya, yun ang pananampalataya ni Abraham. Kaya nung nakapasa po si Abraham sa testing ng ating Panginoon, tinawag na siyang Abraham. Yan yung tipan niya. Exodus 24:12. Then the Lord said to Moses, Come up to me in the mountain, and be there, and I will give you tablets of stone, and the law, and commandments which I have written, that you may teach them. Ito po.
Yung tipan niya kay Moses. Talagang binigyan po siya ng templates, yung commandments, the 10 commandments, and the law. Ito po ay written by the fingers of God. Exodus 34:10, and he said, behold, I make a covenant before all your people. I will do marvels as I have not been done in all the earth, nor in any nation. And all the people among whom you shall see the work of the Lord, for it is an awesome thing that I will do it. Grabe po. Magkakaroon siya ng tipan. Pinakita niya po to sa bayang Israel. At mamamangha ang buong mundo. Bawat bansa. Lahat ng tao. Makikita po nila yung kamanghamanghang gawa ng Diyos. Ito po yung kanyang tipan. Deuteronomy chapter 5 verse 1 to 2. And Moses called all Israel and said to them, Hear, O Israel, the statutes and judgments which I speak in your hearing today, that you may learn them and be careful to observe them. The Lord, our God, made a covenant with us in Horeb. Nagpakita po siya dyan. Matalang si Moses po, tinawag niya yung bayang Israel. Makinig kayo, Israel, sabi niya. Ang panuntunan at ang hatol. Ito'y sasabihin ko sa inyo ngayon. Kaya, sabi niya, that you may learn them and be careful to observe them. Para matuto kayo at mag-ingatan nyo itong sundin. Yun po yung tipan po nila. Isaiah 48:11, For my own sake, dalawang beses yung sinabi niya. Alang-alang sa kanya, I will do it. For how should my name be profaned? Di pwedeng basta-basta yung banggitin ng pangalan ng Lord, yung babaliwalain, and I will not give my glory to another. Kailanman ang glory ng Lord sa kanya lang. Kaya dito po, Matthew 25:30, when the Son of Man comes in His glory, and all the holy angels with Him, then He will sit on the throne of His glory. Sinabing throne of His glory, siya lang po yan, siya lang nakapo dyan. Sa kanya niya lang ang kalwalhatian, hindi niya bibigay po sa iba. Kaya isa lang po ang Panginoon Diyos sa Bible. Matthew 6:9, in this manner, therefore pray our Father in heaven, hallowed be your name. Sa 13, and do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Napag-aralan na po natin yan. Kala nila, ay dalawa po dyan. Tinuturan po yung kanyang alagad kung paano manalangin sila. Nung panahon po niya, buhay pa po siya dyan. Kaya sabi niya, Our Father, who art in heaven. Ngayon, tayo na po, sa panahon natin ngayon. Nag-resurrect na po siya. Sino yung ama natin na tinatawagan ngayon? John 18:36, Jesus answered, My kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, my servants would fight, so that I should not be delivered to the Jews. But now, my kingdom is not from here. Tinutukoy niya po dyan, yung kanyang karya, doon sa kabila, sa kalangitan. Pero ang kingdom niya rin dito sa earth, kasi sinabi po yan sa Lord's Prayer, My kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Siya po yung hari sa lupa at hari sa langit. Siya po yung may karya sa lupa at karya sa langit. Kasi siya po ang lumikha ng lahat ng bagay. At papag-aralan natin sa susunod na dalawa ang katawan ng ating Panginoon. He is God and is man. Sa susunod po yun, baka sa part 3 po. Jesus answered, said to them, Destroy this temple, and 3 days I will raise it up. Then the Jews said, It has taken 46 years to build this temple, and will you raise it up in 3 days? Tinutukoy niya po yan yung katawan niya. Ialay niya po yan para sa pagpapatawad ng kasalanan ng sanlibutan. Kasi siya po yung ialay, siya po yung tipan.
Siya po yung covenant, but he was speaking of the temple of his body. Therefore, when he had risen from the dead, his disciples remembered that he had said this to them. And they believed the scripture and the word which Jesus had said. Ito po. 1 Corinthians, which none of the rulers of this age knew, for had they known, they would not have crucified the Lord of glory. Ano pa? Hebrews chapter 8, verse 7 to 10. For if the first covenant had been faultless, then no place would have been sought for a second. Because finding fault with them, he says, behold, the days are coming, says the Lord, when I make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Sa wikang Tagalog po, basahin po natin sa Hebrews chapter 8, verse 7 to 10. Sapagkat kung ang unang tipang yon ay walang kapintasan, hindi na sana kailangang humanap pa ng pangalawa. Sapagkat nang makakita ang Diyos ng kapintasan sa kanila, ay sinabi niya, ang mga araw ay tiyak na darating, sabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng isang bagong tipan sa sambahayan ni Israel at sa sambahayan ni Juda. Hindi ayon sa tipang aking ginawa sa kanilang mga ninuno, ng araw na hawakan ko sila sa kamay upang sila'y ihatid palabas sa lupain ng Ehipto, sapagkat sila'y hindi nagpatuloy sa aking tipan, kaya't ako'y hindi nagmalasakit sa kanila, sabi ng Panginoon. Sa verse 10, ito ang tipang aking gagawin sa sambayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na yon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-isip at isusulat ko ang mga yon sa kanilang mga puso, at ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Ito po, yung tipan na sinasabi po na ang Panginoon ang nagsulat sa ating puso na mayroong isang Diyos. Siyang naglagay po yan, wala na magtuturo. Kaya mapalad ka kung kilala mo ang Panginoon mo Diyos. Yung Panginoon na nasa Israel, sa bansang Israel, na nagpayag, yung Panginoon na nasa banal na kasulatan. Yung Panginoong Diyos na nasa Old Testament at nasa New Testament. Hanggang sa panahon natin ngayon. The God of Abraham, the God of Jacob, the God of Isaiah, the God of the apostles, the God of the prophets, are our God, our Lord, Jesus Christ of Nazareth. Sa Hebrews chapter 9, verse 9, not according to the covenant that I made with their fathers. Okay, verse 10 na po tayo. Yung binasa ko kanina, yung Hebrews 9, 16 and 17. For where there is a testament, there must also be a necessity, be the death of the testator. Kailan mamatay po? Ang sabi po riyan sa chapter 9, verse 16. Sapagkat kung saan mayroong tipan, ang kamatayan ng gumawa niyon ay dapat matiyak. Sa 17, for a testament is enforced after men are dead, since it has no power at all while the testator lives. Kaya sabi niya, sapagkat ang isang tipan ay pinagtitibay sa kamatayan, yamang ito'y walang bisa habang nabubuhay pa ang gumawa ng tipan. O siya yung gumawa, nakasalang tao, o siya yung gumawa, siya rin ang tumubos. Nag-resurrect po siya, babalikan po tayo. O yun yung pangako niya. Kaya nga, napakasarap na na tayo po ay magiging anak ng Diyos. Sapagkat ang mga anak ng Diyos ay anak ng mga pangako. Pero nyo po, sino ba tayo, mga Gentiles? Nakasama po tayo sa pangako ng Diyos. Dahil hindi siya pinansin sa bansa, sa kanyang sariling bayan. Kaya may bilang po ang mga Gentiles na papasok sa karya ng Lord. Pag natapos na po yung bilang na yun, sarado na po ang grasya at biyaya ng Diyos. Magsasara na po yun. Kaya samantalahin po natin ang bawat pagkakataon. Na talagang kailan tayo po ay manalangin na mahabag ang Diyos. Mahabag sa Diyos sa kanila. Na sila po ay nabulagan sa kanilang pag-iisip sapagkat matitigas ang kanilang ulo. Sabi po yan ng Book of Isaiah. At sa New Testament sinabi ng ating Panginoong Hesus yan. Sila'y mapupurol.
May mga mata hindi nakakakita. May mga tainga hindi nakakarinig. Yung kanilang pag-iisip ay hindi nakakataro sapagkat matigas ang kanilang ulo. Sinabi po yan ng ating Panginoon Hesus. Kaya salamat sa ating Panginoon at biniyayaan niya po tayo ng napakagandang aralin. Hanggang 10 po yan, may part 3 po yan. At hopefully matapos natin po yan sa darating na pag-aaral po natin. Patuloy akong humingi ng panalangin po sa inyo kasi napakahirap po mag-aral po. Lalo na maraming distraction, yun naman ang gawa ng kaaway. Kaya salamat sa ating Panginoon, pasalamatan po natin ng Diyos, inuko po natin ang ating mga ulo. Palagama, marami po salamat muli at na-deliver, Panginoon, ang maayos na inyong masalita. Sinamahan po ako sa gabay ng iyong banal na Espiritu. Maliwanagan po, spiritually enlightened po ang mga manonood. Ang mga kapatiran po namin, Panginoon, na hindi pa iyak at pulido at wholeheartedly na ikaw ay matanggap bilang Panginoon Diyos. Kabagan mo sila, Panginoon. Mag-usap ka sa kanila sa pamagitan po ng masalita, sa patnubay ng iyong banal na Espiritu, at sa pamagitan ng pangaral na malikot ng Diyos. Marami pong salamat sa iyong kabutihan sa bawat isa. Sa pangalan mo, Panginoon Hesus, pinabalik ko po ang kalwalhatian at kabuhayan. Amen.